Welcome to Barangay Silanchauco. We are the champions. Eh, may patay din dito, oh. Friends, and we keep on fighting till the end. Champions. Pabili po ice cream. Wait lang, hapa na ako. Yung medyo malaki. 170. Ano pa pong malaki nyo? Guys, dito kami ngayon bumibili ng ice cream. So yan po. Kasama ko si Angelo. Walang malaki. Wala. Tayo. Thank you po. Sige po. Yung ganyan ka lang. Doon ngayon sa bayan? Hindi, dyan lang sa akin. Meron ba dito mabibila ng ganyan kalaki? So guys, wala kami nabili. We are the champions, my friend. And we keep on fighting till the end. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Guys, maraming camping. Dadaan tayo ngayon sa school nila. Yan, Barangay Health Station. Barangay yan. Guys, so wala kami nabiling ice cream. So pupunta kami ngayon sa Zamora. Dahil wala kami nabiling ice cream, madadaanan natin. Ayun, oh, Kremlin pero okay guys, bye muna.